Hi guys. Okay. So papunta tayo sa office guys. Pinadala sa akin yung sasakyan kasi ano to guys, coding kasi yung isang sasakyan ko, so ito muna ang gamitin ko, sasakyan ni Hershey, and then ipakarwas ko to guys. Hi guys, dito ako ngayon sa parking. Ang ganda nito guys, sobrang init kasi dito. Pinatay ko yung yung makina ko kasi baka maubos yung gas ba. So ngayon guys, naiwan ng amo ko yung niya, yung yung pan. So ginamit ko. Oh, di ba? Oh. Diba? Tipid sa gas. So ngayon, inatid ko yung amo ko dun sa dito nga pala ako ngayon sa guys, sa Ayala Circuit Mall. Dito ako ngayon sa parking. Ganda nito pag meron kang ganito, no? Diba? Oh. Lakas. Tapos lagay ko muna dito. Tapos nagpark ako dito ngayon. Ayan